Taong 1940, Luisiana, Laguna. Mga tauhan: Ingkong Esteban, Divinong Manggagamot Espiritista. Uben, Haring Aswang o Imlan kung tawagin ng mga aswang. Rabani, asawa ni Melita. Melita, anak ni Ruben. Pinuno: di ko na sasabihin ang eksaktong detalye ng puno. Yun kasi ang kahilingan ng aking kaibigan. Dahil iniingatan ito at iniiwasan sa mga taong may alam at mahirap ding sabihin. Dahil may nagbabantay dito na engkanto. Baka mapahamak yung susubok mag-ora at baka mawala pa. Salamat. Isang mapagpalang araw po, Pinuno. Gaya ng pangako ko, ito po ay hango sa totoong buhay. Nangyari noong 1940. Walang eksaktong buwan. Pinuno, bago ko simulan ang kwento, ibabahagi ko po muna kung paano nagsimula. Naikwento po sa amin ang tungkol sa matandang aswang na ito. Si Imlan o Impong Uben. Kami ay galing na mag-asawa sa matalik naming kaibigan na gumagawa ng mga medalyon. Kasi meron akong binigay sa kanya at nagpagawa ako ng isang medalyon na alam ko na siya lang ang meron ito. Matalik ko tong kaibigan at malamang yung ibang antingero ay kilala na to. Si Paring Ariel na Tigalipa, Batangas. Ginabi kami ng asawa ko dahil kasagsagan noon ng virus. GCQ sa lalawigan ng Batangas. Sobra nang nag-traffic. Dahil medyo tanghali na kami nakaalis ng bahay, mula Bulacan patungong Lipa, at service road pa ang daan namin. Kasi nga nakamotor lang kami. Ginabi na po kami, Pinuno, sa Lipa. Kulang ang oras namin ng aking kaibigan. Kasi ang usapan namin mag-asawa, para makita niya yung ganda ng tanawin, sa Backdoor Rizal, ay doon kami dadaan at hindi patungo sa Alabang. I-quote ko lang po, Pinuno. Sa mga di nakakaalam, ang backdoor po na tinatawag ng mga rider ay mula po Antipolo, Tanay Palilya at patungong Pakil, Laguna. Zigzag nga kung tawagin at nasa tuktok ng bundok. Kaya ang gaganda ng tanawin. Ito yung ruta namin mula Bypass Road na papunta sa Lumban, Lipa. Hanggang sa San Pablo, lulusot kami ng Nagcarlan, Luisiana at Santa Maria, Laguna. Ganon kalayo ang pagpunta ng Pakil at Mabitak, kung saan may malaking puno ng balete na sikat sa laki nito. 25 hanggang 30 katao ang kailangan maghawak-hawak para masukat to. Ganon kalaki to, Pinuno. Ang siste, 2:00 na kami nakauwi. Eto ang drama namin. Yung aking asawa na si Leng, bukas po ang third eye at may kakayahan po siyang mag-medium at makipag-usap sa mga hindi nakikita. Siya pala, Pinuno, ang aking asawa at palaging kasama sa aking misyon pagdating sa panggagamot. Mula Maynila hanggang Cebu. Suki na, ika nga. Habang binabagtas namin ang kahabaan ng Nagcarlan patungong Luisiana, merong batis. Tapos napakadilim. Bilang manggagamot, dala-dala ko yung aking mga gamit, ultimo pang depensa. Di naman ako natakot kundi yung aking asawa.
Kasi madalas siyang lapitan ng mga espiritu. Lalo pa, ang kaluluwang gustong humingi ng tulong. Pinuno, dahil ako ang driver, mas focus ako sa daan at ang siste. Yung asawa ko ang nasa likod. Panay kurot ang inabot ko. Kasi marami na siyang nakikita eh. Ganito yung sabi niya sa akin. Bilisan mo na. Ako naman, bibilisan ko. Maya-maya, oh, dahan-dahan lang. Sabay kurot. Kaya naman binabagalan ko. Naiinis na nga ako kasi para akong naging personal driver eh. Habang sinasaway ko ang asawa ko sa pagkurot kasi masakit na, bigla na lang tumambad sa amin ang isang puno na matandang bulaklak na may nakasabit. Nung una, akala ko sako ng kape. Di pala, Pinuno. Yung sako na yon ay yari sa abaka. At nang papalapit na kami sa puno, tumambad sa amin ang isang napakatangkad na nilalang. At yung animoy, sako ng kape, ay isa palang pakpak na maihahalin tulad sa isang paniki. At ang nakaagaw pansin sa aming mag-asawa ay yung espada na napakalaki na nagliliwanag, Pinuno. Yung pakpak niya mismo ang nakabalot sa katawan niya. Mula ulo hanggang paa. Tapos nakatakip sa kanya yung pakpak niya. At yung espada ay nakatarak sa dulo ng pakpak na nakabaon sa puno. Ang sabi ko sa asawa ko, Mahal, bakit hindi nila napapansin yan? Tila ba ang tagal na niyan? Siguro naman, may iilan ditong bukas ang third eye at saka mga manggagamot. Biglang sabi ng asawa ko sa akin, sadyang pinakita sa atin yan. Gawa ng mga gabay natin. Inorahan yan ng engkanto na tigabulag upang walang mangahas na gumalaw. Sa makatuwid, Pinuno, kung di ganon kalakas ang pondo mo at karga sa katawan at depende sa mga gabay mo, hindi mo makikita yon. Biruin mo, 1940 pa yan nakasabit. Hanggang ngayon. Balik tayo sa kwento. Dahil dadaan din ako kina Tatang Amino, lagpas na sa lugar kung saan namin nakita yung nakasabit sa puno. Mababaw lang ang tulog ni Tatang Amino. Kaya sa oras na 3:00 ng madaling araw, gising na siya at nananalangin kasi ito. Alam mo naman ang mga matatanda, maaga matulog at maaga din nagigising. Nang makarating kami sa bahay ni Tata Amino, gising ito at nagulat siya. Kasi 5 taon na rin akong di nakapasyal sa bahay niya. Agad-agad kinuha niya yung termos. Siyempre, ang hilig namin pareho ni Mrs. ay yung kapeng barako. Kumustahan at konting kwentuhan, sabay abot ng isang gamit na kristal na ibibigay ko sa kanya. Nang di makalimutan ng misis ko yung aming nakita. Kasi, Pinuno, maski sino naman, matatakot at magugulat, di ba? Makakita ka ba naman ng ibang nilalang na di pa namin nae-engkwentro at may pakpak pa? Kala ko nga sa mga pelikula lang merong ganun eh. Hindi pala. Ganito kahiwaga ang mundong ginagalawan natin. Kaya naigkwento ko kay Tata Amino at bigla itong nagulat. Kasi
Halos lihim na ito at sa mga pinipiling tao lang ito nagpapakita. Ang sinasabi ni Tata Amino, kapag wala kang mataas na gabay o antas, hindi ipapakita sa iyo ito. Divino, ika nga. Pinuno, gaya ng gabay ni Johnny sa kwento mo, kung loloobin nilang ipakita sa iyo, mangyayari. Kasi isang mataas na aura na pambulag ang nilagay ng mga engkanto na kasama ang manggagamot na kung saan siya ang pumatay dito sa Imlan o yung hari ng mga aswang. At sa tulong din ng mga kaibigan ni Ingkong Esteban. Pinuno, si Ingkong Esteban ay napakalakas nitong manggagamot. Kasi para siyang si Mamang. Dahil during 1940, halos bundok pa ang mga lugar na yan. Wala siyang ginawa kundi mag-alay at makipagtipan sa mga engkanto. At makipagkaibigan na rin. Kaya nagagawa niya yung mga astral sa mundo ng mga espiritu. Kasi nanggagamot din daw ito ng mga engkantong may sakit. Bilang kapalit sa tulong nila. Kaya naman sa mga nabanggit sa mga kwento mo, yung ibang mga lahi ng mga engkanto at elemento, kaibigan niya siguro. Deha na lang ata ang wala. Ayon yan kay Tatang Amino. Siyempre Pinuno, interesado ako. Kaya ang sabi ko bukas na kami uuwi ni Mrs. Basta ikwento niya yung kwento ni Ingkong Esteban. Kaya itong matanda, naghanda pa ng makakain namin. Habang pinapangas namin yung mais, panay ang kwento ni Tata Amino. Bilang antingero, may kinuha ito si Tata Amino at pinakita sa amin ni Mrs. Isang kahoy na sanga. Tila normal na sanga ang sukat. Mula sa dulo ng daliri hanggang siko ang haba. Maihahalin tulad siya sa sanga ng nara. Pero nang umusal ito si Tata Amino na parang bumubulong, Latin yon, sabay 3 beses niyang hinagod pababa yung sanga. Sa maniwala kayo o hindi, yung sanga na normal, biglang naging may tila ba kulay berde at asul na umiikot sa balat ng sanga. Ang sabi ni Tata Amino, ito ay pasang pamana at mula ito kay Ingkong Esteban na galing naman sa aking tiyuhin na ipinasa sa akin. Pinuno, tandaan niyo po ito kasi malaki ang gagampanan nito sa kwento. Manghang-mangha ako, Pinuno. Kung pwede lang kuhanan ng picture gagawin ko eh. Kaso hindi maaari. Alam mo na kung bakit, Pinuno. Galing yun sa mundo ng espiritu. At yung pangalawa, isang kristal na bote. Kasing laki ng 500 ml na bote. At may laman itong tubig na halos kalahati nito. Pero yung tubig niya, parang galing sa isang batis o bukal. Hanggang dito na lang po muna, Pinuno. Isusunod ko kaagad yung karugtong. Pinuno, alam mo naman ang mga manggagamot. Halos hindi na nag-aasawa dahil mas pinipili nila na wag na lang mag-asawa dahil kawawa ang kanilang pamilya, lalo na't gumagamot sila ng mga kulam at barang. Mahirap nang mabalikan. Kasi sa panuntunan ng kombate, kung di man tumalab sa iyo ang palipad ng kalaban, maaari itong tumama sa miyembro na pinakamahina, lalong-lalo na sa mga bata. Kaya kung kulang ang kaalaman ng isang manggagamot pagdating sa pagbabakod at pagpopoder, marami ang madadamay. Siya nga pala, Pinuno. Yan ang isa sa mga dahilan ko
kung bakit itinago ko ang pagkakakilanlan ko. Dahil walang pamilya itong si Tata Amino, sa akin ipinasa yung mga bagay o gamit na sinasabi ko sa kwento ko. Hindi maaaring ipakita at basta ipahawak sa iba, lalo na't hindi ko kilala. Masakit pa nito kapag kulang yun sa poder. Dahil yung asawa ko, di ko sinasadya na ipahawak sa kanya yung sanga. Bigla itong nanghina at mahihimatay pa nga. Agad-agad akong nag-usal ng bakod at puder, kaya nakarecover. Balik na tayo sa kwento, Pinuno. At nang pinakita sa akin ang dalawang bagay na to, nagsimula na siyang magkwento. Ang bakbakan ni Uben at Ingkong Esteban. Tahimik at napakapayapa ang lugar nila Tata Amino noong mga panahong yon. Simpleng buhay lang. Saka doon, gapas dito, huli ng isda sa batis, at kung ano-ano pang gawaing bukid. Yung isang kapitbahay nila, dumayo ng Samar. Kasi yung nanay niya ay taga-Samar. Pinuno, di ko nalang babanggitin ang eksaktong lugar sa Samar. Kasi buhay pa yung isa sa mga anak ni Impong Uben. Siya na yung bagong namumuno sa lahi ng mga aswang ayon kay Tata Amino. Bilang pag-iingat lang, maging ang pangalan nito ay hindi pwedeng banggitin kasi nalalaman nila na pinag-uusapan sila. Yun kung naniniwala ang iba. Dahil may kasabihan nga tayo na, it's better than to say safe rather than sorry. Itong si Rabani, nakilala niya si Melita sa isang bukid sa Samar. Normal naman ito na parang tao lang. Nga pala, Pinuno, anak ito ni Impong Uben. Dahil nagbakasyon itong si Rabani at may talentong tumugtog ng gitara, naging magkasintahan sila ni Melita. Hanggang sa loob ng 2 buwan na pamamalagi sa Samar, nagdesisyon ang magkasintahan na bumuo na sila ng pamilya at umuwi sila sa Laguna, Louisiana, kung saan ando doon ang mga magulang niya. Medyo malaki din kasi ang lupain nito nila Rabani, kaya mas mabubuhay niya yung magiging pamilya niya kung saan andon yung pamanang lupa sa kanya. Tsaka may edad na rin kasi yung mga magulang niya, kaya't siya na ang nagsasaka sa bukid na pagmamay-ari nila. Kaya naman umuwi silang 2. Pero bago yan, Pinuno, pahapyaw sa storya ni Rabani tungkol sa pamamanhikan niya sa lahi ng asawa niyang si Melita. Gaya ng nasa kwento mo na sa piling ng mga aswang, na kung saan mula sa bukid kung saan natuloy sila Rabani, mga 1 oras at kalahati ang layo ng lugar nila Melita. Habang binabagtas nila yung lugar nila Melita, unti-unting nagtataka itong si Rabani. Kasi sa layo nito, papaanong nakakarating itong si Melita na tila walang bahid ng pawis o pagod man lang. Itong ang tsuhin ni Rabani, halos umayaw na kasi ang sakit na ng paa niya kakalakad. Wala namang problema sa layo. Sanay silang maglakad. Ang problema lang yung dinadaanan nila. Talagang lubak-lubak tapos ang hirap. Hindi kasi patag yung daanan. Kasi 'di ba, Pinuno, yung ibang barangay may makikita kang mga daan. Yung sa kanila,
napakasukal. Tapos nagkakasabit-sabit sila sa mga sanga ng puno at kating-kati sila dahil napakaraming talahib na kasing taas ng tao. Tapos may mga amorseko pa. Alam ng iba yon na bukod sa makate, dumidikit pa yung amorseko sa mga damit nila. Bilang mamamanhikan sila, wala silang magagawa kundi tumuloy sa lugar nila Melita. Dito na nakakita ng kakaiba itong si Rabani. Pero mahal na mahal niya talaga si Melita eh. Kahit alam niya sa sarili niya na isa itong aswang, talagang nililigawan pa rin niya. Maski nga itong tiyuhin ni Rabani, napapansin niya yung mga mata ni Melita. Nag-aanyo yung mata ng pusa dahil papitik-pitik yung nakikita ng tiyuhin ni Rabani. Sinarile na lang niya yun. Sa patuloy nilang paglalakad, ay may nakita silang mga naglalakihang puno at yung mga halamang nakapaligid dito ay matataas. Kailangang hawiin muna bago ka makapasok. Nagulat silang dalawa kasi dikit-dikit ang bahayan dito. At saka parang normal lang ito na kagaya ng sa ibang baryo. May nagwawalis, mga batang naglalaro, may nagtatanim. Pero ang umagaw ng pansin nila yung usok kung saan nasa gitna yon ng mga kabahayan at may mga kalalakihan na tila ba nagkakatay ng karne ng baboy o baka. Pero hindi nila nakikita ng maayos, Pinuno, kasi natatakpan ito ng mga 10 kalalakihan na malalaki. Habang naglalakad sila patungo sa bahay nila Melita, napapansin nila Rabani at nung tiyuhin niya na tila unti-unti nagkukumpulan ang mga tao at yung tingin sa kanila parang naaangasan. Meron pa nga, para silang hinuhubaran sa pagtitig nito. Basta, yung literal na titig na masama. Itong tiyuhin ni Rabani, medyo natatakot na. Kaya galang na galang itong bumati sa mga tao. At nung papalapit na sila sa bahay ni Melita, bukod tangi itong nakahiwalay sa kabahayan at bumungad ang isang babae. Nanay pala ni Melita yon. Masama din yung tingin habang hawak-hawak yung mais na binubusalan o hinihimay. Nagwika ito ng, "Melita, di ka na ba talaga maawat? Ang ama mo, hinihintay ka at nakapwesto na sa kanyang bastyon." Yung upuan ng tatay niya nakapwesto sa mezzanine. Tapos yung itsura ng bahay parang may underground. Halos napapailing sila sa amoy ng bahay nila Melita. Kasi alam mo yung malansa na parang pinigayong damit na may putok. Ganon na ganon kasulasok yung naaamoy nila. Amoy bayabas, putok, sinigang na bayabas at yung baktol. Halo-halo na. Bilang dayo sila at mamamanhikan, tiniis nila. Yung tiyuhin nga ni Rabani, sa sobrang baho, kunyari may stiff neck kasi panay ang tagilid ng ulo niya. Kunyari nagpapatunog siya ng leeg. Pinuno, ayon sa kwento ni Rabani, mga 6 foot daw yung laki ni Impong Uben o yung tatay ni Melita.
nakakamiseta di chino na animoy ginagamit sa pagkakatay ng baboy. Kasi kitang-kita yung mantsa sa damit. Yung dugo nakakapit na sa damit. Tapos nakayuko lang daw ito. Mahaba ang buhok na matitigas. Tapos nakaitim na slacks na pantalon. Yung madalas sinusuot ng matatanda noong unang panahon. Ganon, Pinuno. Nagwika ito ng, Di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Melita. Aking anak. Kahit napigilan kita, alam kong hindi ka makikinig. Pero, walang sisihan. Sinabihan na kita kung ano ang mangyayari. Sana nga, yang magiging asawa mo ay totoong mamahalin ka at aalagaan. Dahil hindi ako magdadalawang isip. Nakatayin yan. Oras na lokohin ka. hanggang dyan lang yung sinabi nung tatay ni Melita. Di pa nga naabot yung daladala nilang ulam at mga prutas, gulay at manok. Kinabahan na kaagad sila. Di man lang sila pinaupo at sinabi ni Rabani, "Tatay, mano po, ito lang po na kaya na naming dala. Para po ito sa inyo." Akmang magmamano ito nang biglang sumenyas ang kamay nito na parang wag na. Yung parang nagpapaalis ng langaw. Medyo natakot at nadismaya si Rabani. Kaya ang eksena, napaatras siya. Biglang nagsabi yung nanay ni Melita na kumain na kayo at malayo-layo yung nilakad nyo. Sabay kinuha yung mga daladala nila. Pero dinala ito sa likod ng bahay nung nanay ni Melita. Akmang uupo na sana sila sa mahabang lamesa nang makita nila ang mga nakahaing pagkain na dinuguan, purong karne. Tapos yung isa, di nila malaman yung pagkaluto. Basta pinuno, gamusak daw. Yun yung tawag. Nang biglang nagwika itong si Melita ng, "Tay, Nay, di na po kami magtatagal. Gagabihin na po kami papauwi eh. May kamote at saba po kaming baon." Nagtaka si Rabani. Kasi di pa nga sila nakakaupo. Aalis na kaagad sila. Tumitig itong si Melita. At para bang di naman bumubuka yung bibig. Pero naririnig ni Rabani yung sinasabi ng asawa niya na, "Wag na tayong kumain kasi medyo panis na yung ulam. Dahil kahapon pa dapat tayo pupunta. Baka magkasakit kayo sa tiyan ni Tiyo. Umalis na tayo." Sumang-ayon na lang siya sa gusto ni Melita. Ultimo yung tsuhin niya. Tinapik lang ni Melita sa braso. At para na itong aso na sumusunod sa kanya. Nakauwi naman sila ng maayos nun at walang nangyaring kung ano sa kanila. Okay, sunod kagad natin yung part 3. Salamat.